Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Marcelino. 55 anyos at nakatira ngayon dito sa lugar ng aking asawa sa Kalumpit, Bulacan. Ang ibabahagi kong kwento ay hango sa karanasan ng aking lolo at butihing ina nung sila'y nabubuhay pa. Sariwa pa rin sa aking isipan ang mga ikinuwento ni inay tungkol sa kanilang angkan at kung paano niya napaslang ang mabagsik na dayuhang aswang na katulad din ng kinamulatan nilang lahi. Galing sa madilim na mundo ang pinanggalingan ng aking ina. Simula sa kanilang mga ninuno nung mga nagdaan pang siglo. Galing sa angkan ng mga aswang, ang aking ina at si lolo ang namumuno sa kanilang lugar. Itago ko na rin ang pagkakakilanlan ng aking ina at lolo sa pangalang Nanay Amara at Lolo Armando o mas kilala sa tawag na Kapitan Lawin dahil sila ang magiging bahagi ng aking storya at para na rin sa katahimikan ng kanilang mga kaluluwa. Taong 1965 ay palipat-lipat noon ang matitirhan ng aking Lolo Armando sa iba't ibang panig ng baryo kasama si Nanay Amara, pati na rin ang ilan naming kamag-anakan. Nasa 11 taong gulang pa lamang noon si Nanay Amara. Nang mga panahong ding iyon ay namayapa na ang aking lola nang ipanganak ang aking ina. Bawat baryo o sityo kasi na napupuntahan nila ay napapag-alaman na mga angkan sila ng mga aswang at kadalasan ay tinutugis sila kaya wala silang permanenteng matitirhan. Hanggang sa naisipan nila na lisanin ng Sikihor at napadpad sa ibang dako ng Kabisayaan. Lula ng isang malaking bangka na pinuslit nila sa isang bangkero na nagawi sa baybaying dagat. Hindi ko na lang sasabihin ang nasabing baryo at itago na lang natin ito sa pangalang Santa Elena. Sa Santa Elena sila nakahanap ng mapayapang matitirhan sa isang liblib na gubat na malayo sa kabihasnan. Doon tumayo ng maliit na pamayanan si Lolo Armando kasama ang kanyang mga kamag-anakan at ang butihin kong ina. Sa pananatili nila sa liblib na gubat ay nagsimula sila sa panibagong buhay. Nagtatanim sila ng mga gulay at nag-aalaga din ng mga hayop na nahuli pa nila sa pangangaso tulad ng mga ligaw na manok at baboy ramo. Sa paglipas ng 2 taon ay napalawak nila ang kanilang taniman at umani sila ng masagana at ibinenta nila sa bayan. Ang perang pinagbilhan ay binili din nila ng mga bagong binhi ng buto ng gulay na wala sa kanilang pananim. Bumili din sila ng isang inahing baboy at bibe na pwede nilang paramihin. Sa lumipas na 3 taon ay nasa edad ng 14 si Nanay Amara at lumitaw ang hubog ng kanyang katawan bilang isang magandang dalaga. Subalit hindi nakaranas noon si Nanay Amara makapag-aral pati na rin ng mga batang paslit sa itinayong sityo ni Lolo Armando sa liblib na gubat ng Santa Elena. Kaya si Lolo noon ang naging ama ng lahat dahil siya ang nagsisilbing guro, pari at kapitan ng kanilang maliit na ginawang pamayanan sa liblib ng gubat. Hanggang sa nabansagan noon si Lolo na Kapitan Lawin dahil mataas ang respeto sa kanya ng kanyang mga kamag-anakan. Tinalikuran nila ang kanilang angkan at namuhay na parang pangkaraniwang tao. Hindi sila nambibiktima ng mga tao. Sa halip ay nasanay na silang kumain ng mga lutong pagkain. Nagsimula silang sumamba sa poong lumikha ng sanlibutan. Sa mga nagdaan pang araw, ay gumawa ang mga kalalakihan ng isang maliit na kapilya na magsisilbi nilang dasalan at nagkaroon din sila ng misa sa araw ng linggo. At si Lolo Armando ang tumatayong pari o pastor. Doon na rin sa loob ng maliit na kapilya ginaganap ang pagtuturo sa mga bata na matutong magbasa at sumulat. Makisig at matipunong lalaki si Lolo Armando at ulirang ama.
at mapagmahal na pinuno sa kanyang sinasakupan. Simula nang magdalaga si Nanay Amara ay naging maladiwata ang itsura nito na minana pa niya sa yumao kong lola. Perpekto noon ang hubog ng katawan ni Nanay Amara. Maputi, makinis ang balat at mayumi ang mukha na maihahambing noon kay Birhen Maria. Isang araw, napag-isipan ni Lolo Armando na tumungo sa bayan ng Santa Elena para maghanap ng pari o pastor na magsasagawa ng misa sa nalalapit na kapistahan sa maliit nilang sityo. Nais nilang sabayan ang selebrasyon ng kapistahan sa bayan. May nalikom na silang sapat na halaga bilang pambayad sa paring magsasagawa ng kanilang misa at mag-aalay din sila sa pari ng mga sariwang gulay at prutas. Noong mga panahong yun, ay mahigit 1 kilometro din ang lalakbayin simula sa kanilang sityo palabas ng masukal na kagubatan. At sa labas ng bukana ng nasabing kagubatan ay naroon ang malapad at malubak na kalsada na nagsisilbing highway ng mga katutubong magsasaka at magbubukid lula ng kanilang kalabaw de kalesa na tutungo sa bayan. Nang makarating sa nasabing bayan si Lolo Armando, ay nabigo siyang makahanap ng pari o pastor na pwedeng magmisa sa nalalapit nilang kapistahan sa pinuntahan nitong parokya. Sapagkat ng araw ding iyon ay nakasarado ang nasabing parokya. Dahil wala itong mahagilap ay naisipan na nitong bumalik sa sityo kung saan sila kumukuta. Nakakailang hakbang pa lang si Lolo noon ay isang lalaki ang lumabas galing sa likuran ng parokya at nakasuot ito ng puting abito bilang tanda na isa itong pari na naninilbihan sa simbahan. Sumilay noon ang manipis ng ngiti sa labi ni Lolo at agad nitong nilapitan ng pari para kausapin. "Magandang araw po, Padre. Dito ka po ba nakadestino sa parokyang ito?" Magalang na tanong ni Lolo Armando. "Tama ka, anak. Dito nga ako nakadestino sa parokyang ito. Subalit ito na ang huling araw kong panunungkulan dito. Bakit, iho? May maitutulong ba ako sa'yo?" Sagot naman ng pari kay Lolo Armando at hindi rin nagkakalayo ang agwat ng kanilang edad. Napansin din noon ni Lolo Armando ang ilang tilamsik ng dugo sa laylayan ng abito ng pari at may hawak din itong parihabang itim na bag. Hinayaan na lang iyon ni Lolo Armando at muling kinausap ang pari. "Ako po pala si Armando, Padre. Tumatayong kapitan sa maliit naming sityo sa isang liblib na kagubatan sa Santa Elena. Naghahanap po kasi ako ng pwedeng magsagawa ng misa para sa aming kapistahan. Magkakaroon din kami ng maliit na piging para sa aming selebrasyon. Maaari ka po ba, Padre, na magsagawa ng misa? Babayaran kita at bibigyan din ng mga ani naming mga gulay at prutas." Pagpapakilala ni Lolo Armando bago nito inilahad ang totoong pakay nito sa pari. "Ganun ba, iho? Mukhang pinagtagpo talaga tayo ng tadhana sapagkat tapos na ang misyon ko sa parokyang ito at babalik na ako sa susunod na linggo sa aming probinsya at maghahanap ng pansamantalang matutuluyan. Sige, pumapayag ako na magsagawa ng misa sa inyong kapistahan. Subalit kailangan ko munang manatili sa inyo ng ilang araw. Pumapayag ka ba, iho?" Saad naman ng pari na pumapayag ito, basta doon muna ito pansamantalang manunuluyan na labis namang ikinatuwa ni Lolo Armando. Halos gumuhit ang malapad ng ngiti sa mukha ni Lolo dahil hindi siya nabigo sa pagtungo nito sa bayan. Bago natapos ang kanilang usapan, ay nagpakilala ang pari sa pangalang Padre Solomon. Hindi rin ito tunay na pangalan. Kinuha noon ni Lolo Armando ang hawak na bag ng pari at nabigla siya dahil mabigat ito at nakakarinig siya ng kaunting kalansing. Habang naglalakad sila, ay nabanggit ni Lolo Armando na kaunti lang ang naninirahan sa kanyang nasasakupan. At sinabi din nito na lahat ng pamilya
na naninirahan doon ay kanyang kamag-anakan. Sa kanilang paglalakad patungo sa malapit na kalsadang lupa ay may nakasalubong silang magsasaka lulan ng kanyang kalabaw na dekalesa. Kaya't nakiusap sila na pwedeng sumabay dahil iisa lang naman ang direksyon na patutunguhan nila. Pumayag naman ang magsasaka na pasakayin sila. Matapos ang ilang minutong biyahe lulan ang kalabaw, ay agad na sinabihan ni Lolo Armando ang magsasaka na kailangan na nilang bumaba, sapagkat sa dulo pa ng malubak na kalsada ang patutunguhan ng magsasaka. Binigyan ito ni Lolo ng pera noon, subalit hindi nito tinanggap, kaya labis na nagpasalamat ang kapitan sa kabaitan ng magsasaka. Nang makababa sila, ay pinasok nila ang makipot na daan sa tabi ng kaliwang bahagi ng kalsada patungo sa kagubatan. Habang marahan silang naglalakad, ay katahimikan ang namamagitan sa kanilang dalawa. Napansin din noon ni Lolo Armando ang biglaang pagbabago ng ikinikilos ng pari dahil tila napakalikot ng mata nito sa buong paligid ng kagubatan na waring minamarkahan ng kanilang dinaraanan. Napansin din noon ni Lolo Armando ang bawat pagpipilantik ng ilang mga daliri ng pari na parang hindi mapakali. Naisip na lang noon ni Lolo na baka naiinip lang ito dahil malayo ang kanilang lalakarin. At baka hindi ito sanay sa masukal na kagubatan, kaya't naisip niya itong kausapin para basagin ng katahimikang namumutawi sa kanila. Father Solomon, saang probinsya ka ba naninirahan? Tanong noon ni Lolo Armando sa pari. Galing pa ako sa malayong probinsya, iho. Sa ibang panig ng Kabisayaan. Napadpad ako sa lugar na ito para sa isang misyon. Dahil tapos na ang aking misyon, ay plano ko nang bumalik kung saan ako na parokya nakadestino. Subalit, mukhang hindi pa ito ang nakatakdang araw ng aking pagbalik dahil nakatadhana talaga tayong pagtagpuin at isa itong panibagong misyon sa akin. Sagot naman ng pari na walang kalinawan. Hindi noon alam ni Lolo Armando ang ibig nitong ipahiwatig sa misyong sinasabi nito. Subalit hinayaan na lang ito ni Lolo at hindi inungkat kung anong misyon ang tinutukoy nito. Walang kaalam-alam si Father Solomon. Nakuta ng mga aswangang sityo na pupuntahan niya. Subalit hindi rin alam ni Lolo Armando ang tunay na katauhan ng pari. Lumipas ang mahigit isang oras na kanilang paglalakad ay malaya na nilang natatanaw noon ang maliit na sityo na halos kaunti lang ang nakatirik na kubo. Nayari lahat sa buho ng kawayan at sawali. Pati ang mga bubong ay gawa din sa dahon ng buri. Nang makapasok sila sa tarangkahan ng sityo, ay agad sila noong sinalubong ng mga kamag-anakan ni Lolo Armando kasama si Nanay Amara. Magandang tanghali, Kapitan, at sayo din po, Pader. Bungad na pagbati ng mga naninirahan sa sityo Santa Elena. Nagmano sila sa pari bilang tanda sa paggalang. Subalit nang si Nanay Amara na ang magmamano sa kanya, ay tila napansin nito ang mga makahulugang titig ng pari at ilang segundo din ang lumipas bago bitawan ng kanyang malambot na kamay. Nasilayan din noon ni Lolo Armando ang nakakakilabot ng ngiti sa labi ng pari habang pinagmamasdan ng mariin ang dalaga niyang anak. Dahil naiilang noon si Nanay Amara sa mga titig ng pari, ay lumapit ito sa aking lolo at hinawakan ang bisig nito. At doon na rin pinakilala ni Lolo Armando sa pari na anak niya si Nanay Amara. Napakaganda pala ng anak mo, Kapitan. Hindi ko lubos akalain na may naninirahan pala ditong dalaga na maladiwata ang taglay na ganda. Sabi noon ni Father Solomon habang nakangisi. Matapos ipakilala ni Lolo Armando si Nanay Amara,
pati na rin ang mga buong kamag-anakan, ay inutusan na niya ang mga ito na maghanda ng isang malaking salo-salo para sa pagsalubong sa dayuhang pari sa kanilang sityo. Gumawa din ng maliit na kubol si Lolo Armando kasama ang ilang kalalakihan na malayo sa kinatitirikan ng kanilang mga kubol dahil iyon ang nais ng pari. Gusto kasi ng Father Solomon na may sarili siyang matutuluyan na tanging siya lang mismo sa loob ng kubol. Habang sinasagawa noon ng mga kalalakihan ng kubol, ay abala din ang mga kababaihan sa pagluluto ng mga pagkain. Habang si Nanay Amara naman ay tumatalop at humihiwa ng mga sariwang prutas. Nagkataon naman noon na iisa lang ang kasama ni Nanay Amara sa pagtatalop ng prutas na kapwa din niya dalaga. Lumapit si Father Solomon sa kanila at mariin na pinagmamasdan sila. Maganda rin noon ang kasama ni Nanay na dalaga, kaya tumabi ang pari sa kinatatayuan nito at hinaplos ang buhok at bahagyang inamoy ng palihim. At nakita din iyon ni Lolo Armando sa malayo. Akala ni Father Solomon na walang nakakita sa kanyang ginawa dahil abala ang lahat. Subalit hindi nito alam na minamatyagan din siya ni Lolo Armando. Ang kanyang kakaibang ikinikilos, umpisa nang titigan nito ng malagkit ang anak niyang dalaga. "Anong pangalan mo, iha?" tanong ni Father Solomon. "Tawagin mo na lang po akong Amalia, Father." Pagpapakilala ng dalaga sa ngalang Amalia, hindi rin niya tunay na pangalan. "Ang ganda mo naman, Amalia. Katulad ka rin ni Amara na nagtataglay ng kakaibang karisma." Sabing muli ng pari, sabay haplos ng marahan sa mukha ni Amalia habang ang mga mata nito ay nakatuon kay Nanay Amara. Subalit tila parang naasiwa ang dalaga sa pagkakahawak ng pari sa kanyang muka, kaya inihabi nito ang kanyang pisngi upang hindi ito mahaplos ni Father Solomon. Umalis ito sa tabi ng pari at lumipat sa kabilang bahagi ni Nanay Amara. Akmang lalapit na sana ang malisyosong pari kay inay, ay biglang dumating si Lolo Armando upang sabihin na kailangan nitong makita ang magiging panuluyan niya. Father Solomon, malapit na naming matapos ang magiging kubul mo. Nais ko sanang tingnan mo ito para malaman namin kung ano pa ang aayusin namin doon," sabi ni Lolo Armando sa pari nang makalapit ito. Tumango naman ang Father Solomon bilang tugon at mapaklang ngumiti sa harap ni Lolo Armando. Bago tuluyang tumalikod ang pari at maglakad patungo sa ginagawang kubol, ay saglit na napalingon noon si Lolo kay Nanay Amara. Isang makabuluhang titig na alam na ng aking ina ang ibig nitong ipahiwatig. "Kahanga-hanga ang kalinangan niyo sa paggawa ng kubol, Kapitan. Mabilis niyo lang natapos ito. Mahusay at maganda ang pagkakagawa at mukhang matibay. Ayos na ito sa akin, Kapitan. Basta ang mahalaga ay maayos ang pintuan." Magandang komplemento naman ng pari nang makalapit ito sa ginagawang kubol na halos malapit nang matapos, sapagkat pinagtulungan ito ng ilang kalalakihan para mabilis matapos. Hindi na rin umalis noon ang pari sa kanyang kinasasadlakan at nanatiling nakatuon ng atensyon sa kubol. Hanggang sa pumasok ito sa loob ng kubol upang ayusin ang kanyang mga gamit at para makapagbihis na rin ang kanyang damit. Habang kinakalkal ni Father Solomon ang kanyang mga gamit at nilalapag sa katreng kawayan, ay biglang pumasok ang isang lalaki upang ayusin ang siradura ng pintuan. Nayari din sa tinapyas na butong. Nakita nito ang mga nagkalat na gamit ng pare sa katreng kawayan. Isang maliit na rebulto na yari sa tanso na kawangis ng isang hayop ang nakita nito. Meron ding kalis at baligtad na krus at matulis ang dulo at gawa din iyon sa gintong tanso.
Pero ang agaw atensyon sa lalaki ay ang isang mahabang machete na may puluhan na may ukit na kawangis ng ulo ng demonyo. Nagawa din sa makinang natanso. Napalingon sa kanya ang pari, kaya ibinaling nito ang paningin sa kanyang ginagawa. At lahat ng nasaksihan ng lalaki ay pinaalam nito kay Lolo Armando. Hanggang sa tawagin na sila ng kababaihan dahil nakahanda na ang kanilang salo-salo na inilatag sa mahabang lamesa na nakalagay sa labas ng maliit na kapilya. Agad namang tumungo ang mga kasamahan nila Lolo Armando sa kapilya upang kumain din. Alanganin na rin ng mga oras na iyon ng kanilang tanghalian. Habang si Lolo Armando ay hinihintay si Father Solomon na lumabas sa kanyang kubol para magkasama silang tumungo sa kapilya. Simula kasi nang malaman niya ang mga laman ng bag ng pari ay marami ng agam-agam na pumapasok sa kanyang isipan. At nang makalabas si Father Solomon sa kanyang kubol ay nakapagbihis na rin ito ng kasuotan. Subalit naging agaw pansin noon ni Lolo Armando ang suot nitong kwintas na medalyon na may nakaukit na isang mata at napapalibutan ng mga letra na Latin na minsan na niyang nakita noon. Nang mapansin ng pari na nakatingin si Lolo Armando sa kanyang kwintas, ay itinago ito ng pari sa loob ng kanyang damit. "May problema ba, Kapitan? Mukhang interesado ka sa suot kong medalyon ah." Usisang tanong ng pari noon dahil doon na ibaling ni Lolo Armando ang kanyang paningin. "Wala namang problema, Father. Nagandahan lang ako sa suot mong kwintas. Halika na, Father Solomon, at tayo'y kakain na po." Sagot naman noon ni Lolo Armando at nagsinungaling ito sa pari. Dahil ang totoo ay alam ni Lolo ang ibig sabihin ng mga nakalimbag na letra na nakaukit sa medalyon. "Mabuti pa nga, Kapitan, sapagkat nagugutom na rin ako sa baba naman ng nilakad nating dalawa." Maiksing tugon naman ng pari. Nang makarating noon sila Lolo Armando at Father Solomon sa mahabang lamesa ay naroon na ang lahat ang matatandang kamag-anakan ni Lolo Armando. Subalit ang mga batang babae at kadalagahan ay naroon sa kabilang mesa. Tanging matatandang babae at lalaki lamang noon ang kahalubilo ni Father Solomon sa kanilang salo-salo. Halos napakunot noo ang pari sa naging sitwasyon ng kanilang piging dahil nakahiwalay ang mga batang kababaihan, lalo na sina Nanay Amara at Amalia. Pansin noon ni Lolo Armando ang pagkainis sa mukha ng pari dahil napipilitan lang itong ngumiti kapag kinakausap ito ng ilang matatandang babae. Halos mapuno noon ang mesa ng mga pagkain, lalo na ang mga hiniwang mga prutas. Habang kumakain sila, ay pasulyap-sulyap ang pari sa kabilang mesa kung saan naroon ang dalawang dalaga na kinahuhumalingan niya. Wala ding alam ang pari na lihim na siyang minamatyagan ng ilang kalalakihan sa kakaibang kinikilos nito sa unang araw pa lang nito sa kanilang sityo. Subalit ng mga panahong iyon ay hindi rin alam ng mga nasasakupan ni Lolo Armando ang tunay na pagkakakilanlan ng pari. Tila maraming misteryo ang bumabalot sa katauhan nito at tila maraming lihim na tinatago. Nang matapos sila sa kanilang salo-salo, ay nakiusap si Father Solomon kay Lolo Armando na kung pwede niyang utusan si Nanay Amara na labhan ang kanyang abito. Tumango naman ang kapitan bilang pagpayag. Nang araw ding iyon ay kinuha ng pari ang abito sa loob ng kanyang kubol at ibinigay ito kay Lolo Armando, sapagkat iniiwasan ng aking lolo na makalapit ang dalaga kay Father Solomon. Sa unang gabi na pananatili ni Father Solomon ay wala naman itong ginawa at nanatili ito sa loob ng kanyang kubol. Subalit pansin noon ng mga nasasakupan ni Lolo Armando ang nakakasilaw na liwanag na nanggagaling sa kandila.
Batid nila na hindi lang iisang kandila ang itinirik noon ng pare sa loob ng kanyang tinutuluyan, bagkus ay napakaraming kandila. Habang sila naman noon ay tag-iisang gasera sa bawat kubo. Kaya't may kalamlaman ang bawat loob ng tahanan ng pamilya na naninirahan sa kanilang maliit na sityo. Nung gabing iyon ay may nakatoka na nagmamasid sa hindi kalayuan sa kubol ng pari upang bantayan ang bawat kinikilos nito. Wala namang nangyaring kakaiba ng gabing yon, kaya napanatag na ang kanilang mga sarili. Kahit naangkan sila ng mga aswang, ay tinalikuran na nila ito upang mamuhay ng tahimik. Sapagkat napapagod na sila sa palipat-lipat ng matitirhan at ang Santa Elena na ang magiging kahuli-hulihang pagkukutaan nila, alang-alang na rin sa mga batang magpupunla sa panibagong henerasyon. Kinabukasan, madilim pa lang ang paligid ay gising na noon si Lolo Armando kasama ang ilang matatanda para mag-asikaso sa mga pananim nilang gulay habang ang kababaihan ay nagpapakain ng mga alaga nilang mga hayop. May nakatoka din noon sa pangangaso kaya't sagana sila sa pagkain. Hindi nila noon problema ang uulamin at tanging bigas na lang ang kanilang binibili sa bayan. At may pagkakataon nga na kamote at bilanghoy ang ginagawa nilang kanin. Nung mga panahong yon, ay hindi pinagbubungkal ng lupa ni Lolo Armando si Nanay Amara. Itinuturing niya kasi itong prinsesa. Hindi katulad ng ibang mga kadalagahan na nagbubungkal ng lupa para magtanim ng kamote. Subalit hindi nagustuhan ni Nanay Amara ang ganoong sistema at nais din niya gawin kung ano ang ginagawa ng kapwa niya mga dalaga. Masinop ang aking ina at ayaw nito na wala itong ginagawa. Habang abala noon si Lolo Armando kasama ang kanyang kamag-anakan sa pagtatanim, ay nananatili pa rin na nasa loob ng kubo ang pari. Kahit natirik na noon ang araw, ay hindi pa rin ito lumalabas para kumain ng agahan. Hinayaan na lang ito ni Lolo Armando at naisip na baka natutulog pa ito. Tsaka 1 linggo lang naman ito mananatili sa kanilang sityo at 3 araw na lang ay araw na ng kapistahan. Lumipas pa ang ilang oras ay biglang lumabas sa kubol si Father Solomon at tumungo ito kung saan naroon si Lolo Armando. "Magandang araw po, Father. Mukhang napasarap ang tulog mo ah." Bati ni Lolo Armando nang makalapit sa kanya ang pari at binati din ito ng mga kamag-anakan ng kapitan. Ngumiti lang si Father Solomon bilang tugon hanggang sa isang matandang babae ang lumapit sa pari upang sabihin na nakahanda na ang kanyang pagkain para sa agahan. "Father Solomon, nakahanda na po ang inyong almusal." Maiksing sabi ng matandang babae. Tumango naman ang pari habang palingalinga ang ulo na parang may hinahanap. Hindi niya kasi noon nakita sina Nanay Amara at Amalia dahil naliligo ang mga ito sa balon malapit lang sa likod ng kubo ni Lolo Armando. "Lola, pwede po ba na doon na lang ako mag-agahan sa loob ng aking kubol? Pakidala na lang po ang mga pagkain doon." Pakiusap naman ng pare sa matandang babae. Ngumiti naman ang matanda at maiksing nagwika. "Sige po, Father. Dadalhin ko na lang po sa loob ng inyong kubol ang mga pagkain. Ipagtitimplan na rin po kita ng kaping barako." Sambit naman ng matandang babae. Tanging manipis na ngiti lamang ang isinagot ni Father Solomon sa matanda bago tuluyang bumalik sa kanyang kubol. Agad namang umalis ang matandang babae matapos itong tapunan ng ngiti ni Father Solomon at nagpaalam naman ang pare kay Lolo Armando na muli nang babalik sa kanyang kubol. Palaisipan talaga noon sa kapitan ng kilos at pananalita ng pare. Para kasing hindi ito alagad ng simbahang Katoliko
kung kumilos. Nung makabalik noon ang pare sa kanyang tinutuluyan, ay agad namang dumating ang matanda, dala ang pagkain ni Father Solomon. May kasama noon ng matanda na isang dalaginding na babae na katulong nito sa pagbitbit ng ilang pagkain. Tahimik namang sinulyapan ng matandang babae ang loob ng kubol ng pari dahil napansin nito ang ilang pirasong itim na kandila na nakatirik sa tabi ng maliit na ribulto na gawa sa tanso. Habang si Father Solomon naman ay matalim ang pagkakatitig sa dalagitang babae. Matapos maibaling ng matandang babae ang paningin sa mga kandilang iyon, ay agad naman itong nagpaalam sa pari. Subalit bago tuluyang makalabas kasama ang dalaginding sa kubol, ay bigla itong tinawag ni Father Solomon upang tanungin ito kung nalabhan na ni Nanay Amara ang kanyang abito. Subalit sinabi naman ng matanda na hindi niya ito alam at tatanungin na lang niya si Nanay Amara. Kaya agad namang tumungo noon ang matanda sa kubo ni Lolo Armando para tanungin ang dalaga sa bagay na sinabi sa kanya ng pari. Nang makapasok ito sa loob ng tahanan ni Nanay Amara, ay nadatnan niya ito na katatapos lang maligo kasama si Amalia. Bukod sa pinsan ng aking ina si Amalia, ay matalik din niya itong kaibigan, kaya palagi silang magkasama noon. Amara, pinapatanong pala ni Father Solomon kung nalaban mo na daw ang kanyang abito. Tanong ng matanda nang makalapit ito kay Nanay Amara. Agad namang nagwika ang aking ina na tapos na niyang itong laban at natuyo na rin ito dahil manipis lang naman ang abito. Kinuha ito ni Nanay Amara at ibinigay sa matandang babae. Sige Amara, at ako'y aalis na. Ihahatid ko pa ito kay Father Solomon. Naman ng matandang babae matapos makuha ang abito. Subalit nang makalabas ang matanda sa tahanan ni Lolo Armando, ay tinawag ito ng kapwa niyang matandang babae na kailangan na nilang magsimula maggayat ng mga gulay na lulutuin nila para sa magiging tanghalian. Sila kasing dalawa ang nakatoka sa pagluluto at nag-aasikaso sa pangkalahatang pagkain ng mga matatandang nagtatrabaho sa taniman ng mga gulay. Isang pamilya lang kasi ang turingan nilang lahat at magkakasalo silang lahat sa pagkainan. Dahil tinawag ito ng kapwa niyang matanda, ay inutusan na lang nito ang dalagitan na kasama niya kanina sa paghatid ng agahan ni Father Solomon. Ineng, pasuyo naman ako nitong damit. Ibigay mo ito kay Father Solomon. Anang matandang babae sa dalagita. Agad namang kinuha ng dalaginding ang puting damit at mabilis na naglakad patungo sa tinutuluyan ng pari. Nang makarating noon ang dalaga, ay magalang nitong tinawag ang pari bago tuluyang pumasok, kahit na nakabukas naman ang pinto. Sinabihan naman ito ng pari na huwag mahiyang pumasok sa kanyang kubol. Halos kita noon ng dalagita ang nakakatakot ng ngiti ng pari nang makapasok ito sa loob ng tinutuluyan ni Father Solomon. Inalok pa daw noon ng dalagitang kumain, subalit tumanggi ito. Mabilis na tumayo ang pari at agad na isinara ang pinto. Anong pangalan mo, Ineng? Tanong ng pari sa dalaga habang hinihimas nito ang kabuuhan ng maninipis nitong braso patungo sa hita. Lolita po. Utal na pagbigkas ng dalagita sa kanyang pangalan. Nakakaramdam kasi ito noon ng kaba at takot sa pari dahil alam nitong minomolestya siya ni Father Solomon. Matapos sabihin ng dalaga ang kanyang pangalan, ay muling ngumisi ng nakakakilabot ang pari habang patuloy siyang hinihipuan. Dumating sa punto na dahan-dahan nang hinuhubad ni Father Solomon ang kanyang salawal na labis nitong kinasindak. Father, ano pong gagawin niyo?
Nauutal na tanong ni Lolita na halatang natatakot. Lolita, huwag ka matakot sa akin. Ang mga dalagang katulad mo ay hindi dapat natatakot sa pari. Mabilis lang naman ito, Lolita, kaya huwag kang mangamba. Masakit konti pero masarap. Sabi naman ni Father Solomon na halatang may binabalak na masama kay Lolita. Father, huwag po. Bata pa po ako. Pakiusap ni Lolita noon sa pari habang umiiyak. Subalit hindi nakinig sa kanya ang pari. Bagkus pwersahan siyang pinadapa sa katring kawayan upang gawin ang masamang balak. Labis na nagsusumamo noon ang dalagita na huwag siyang gagalawin ni Father Solomon. Subalit tila bingi ito at sabik na gahasain siya. Subukan mong sumigaw at papatayin kita kasama ang iyong mga magulang. Kahit na magsumbong ka pa sa inyong kapitan ay hindi siya maniniwala sa iyo dahil isa nga akong pari na alagad ng simbahan. Pagbabanta at pananakot noon ni Father Solomon kay Lolita. Subalit akmang huhubarin na ng pari ang pambaba niyang kasuotan ay biglang tinawag ang pangalan ni Lolita. Kaya't dagli nang isinuot ng pari ang maliit na salawal ng dalagita at muli itong tinakot na huwag magsusumbong sapagkat papatayin nga siya nito. Tumango naman si Lolita at pinigilan ang kanyang paghikbi. Inayos muna ng pari ang buhok ni Lolita at pinunasan din ang gilid ng magkabilang mata bago buksan ang pinto. Nang buksan ni Father Solomon ang pintuan ng kanyang kubol, ay agad na tumakbo palabas si Lolita at niyakap ang babaeng tumawag sa kanyang pangalan. At ang babaeng naghahanap sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang ina. Kahit na pinipigilan ni Lolitang umiyak ay kita pa rin sa mukha nito ang labis na takot habang nanginginig ang mga labi. Nakaramdam din noon ang pari ng kaba na baka magsumbong si Lolita sa kanyang ina. Nang tanungin si Lolita ng ginang kung ano ang ginagawa nito sa loob ng kubol ng pari, ay sinabi nito na kumakain lang siya dahil inalok siya ni Father Solomon. Matapos magsinungaling ni Lolita, ay muling gumuhit ang malapad na ngiti sa labi ng pari. Hindi naman noon nag-isip ng masama ang ina ng dalagita. Subalit nagtataka pa rin ito kung bakit hindi agad binuksan ng pari ang pinto at kung bakit kailangan pa itong isarado. Matapos tanungin ng ginang si Lolita, ay agad naman itong nagpaalam sa pari na aalis na at humingi din ito ng dispensa sapagkat nakihati pa ang kanyang anak sa kinakaing agahan ng pari. Tanging mapaklang ngiti ang isinagot ni Father Solomon sa ginang bago ito bumalik sa loob ng kanyang kubol. Nang makalayo ang mag-ina sa tinutuluyan ng pari, ay pasulyap-sulyap ang ginang sa mukha ni Lolita dahil ramdam niya ang malakas na kabog ng puso nito. At mahigpit ang pagkakahawak ng mga kamay nito sa kanyang mga braso na halatang hindi maganda ang pakiramdam ng kanyang anak na dalagita. Kaya't muling tinanong ng ginang si Lolita, subalit iyon pa rin ang sagot nito. Napag-alaman noon ng ginang na naroon si Lolita sa tinutuluyan ng pari dahil sinabi iyon ng matandang babae sa kanya. Nang araw ding iyon, ay pinaalam ng ina ni Lolita kay Lolo Armando ang bagay na yon. Tingin niya kasi na parang may mali sa ginawa ng pari. Matapos iyon ilahad ng ginang sa kapitan, ay palihim na sinabihan ni Lolo Armando na muling magmasid sa maling ikinikilos ng pader na yon. Lumipas ang ilang sandali ay inutusan ni Lolo Armando ang matandang babae na tumungo sa kubol ni Father Solomon para sabihing nakahanda na ang kanilang pananghalian. Hindi na kasi noon lumabas ang pari buhat ng sunduin si Lolita ng kanyang ina at hindi na rin ito naligo. Muling nadismaya ang pari nang makarating ito sa mahabang lamesa upang kumain ng kanilang salo-salo. Dahil tulad ng dati ay naroon muli sa kabilang mesa sina Nanay Amara at Amalia. Sila kasi ang may natatanging ganda sa sitio,
kaya nahuhumaling sa kanila si Father Solomon. Katahimikan noon ang namumutawi sa pagitan ng bawat isa at halos pinapakiramdaman nila noon ang bawat galaw ng mata ng pari na tila hindi mapakali at palaging napapatingin sa kinaroroonan ng mga kadalagahan. "Lolita, bakit nanginginig ang mga kamay mo? Masama ba ang pakiramdam mo?" Tanong ni Nanay Amara kay Lolita na parang may kinatatakutan ito. Katabi lang kasi noon ng aking ina si Lolita habang doon naman nakaupo sa kabilang bahagi nito si Amalia. Nang mga panahong iyon ay sinabi din sa akin ni inay na wala silang mga alagang aso sapagkat taliwas ito sa kanilang lahi, sapagkat angkan nga sila ng mga aswang. Subalit tanging ang matatanda lang noon ang mga aswang sa kanilang sityo dahil lahat ng kababaihan at kalalakihan na hindi pa tumutungtong sa hustong gulang ay hindi pa pwedeng salinan o pamanahan ng pagkaaswang. Kaya ng mga panahong yon ay hindi paghanap na aswang si Nanay Amara. Lumipas ang buong maghapon ay nanatiling tahimik ang pari at palagi lang ito sa loob ng kanyang tinutuluyan. Hindi na rin ito nakisalo sa hapunan kina Lolo Armando bagkus doon ito kumain sa loob ng kanyang kubol. Mismo si Lolo Armando ang naghatid ng pagkain kay Father Solomon dahil obligasyon niya ito at siya ang nagdala sa pari sa kanilang sityo. Iyon din ang pangalawang gabi na pananatili ni Father Solomon sa kanilang kuta. Sumapit ang kasagsagan ng gabi kung saan tahimik na ang buong paligid at tanging huni ng kuliglig ang naririnig. Ay nasa loob na ng kanilang mga kubo ang mga kamag-anakan ni Lolo Armando. May ilan din namang matatandang lalaki na nagmamasid sa tinutuluyan ng pari. Tulad ng dati ay wala namang nangyaring kakaiba. Kaya tumigil na sila sa pagmamasid at naisipan ng bumalik sa kanilang mga kubo dahil malalim na rin ang gabi at maaga pa sila gigising kinabukasan para sa kanilang mga alituntunin. Lumipas pa ang ilang sandali, sa katahimikan ng gabi ay biglang nagising si Nanay Amara dahil nakakarinig ito ng mga yabag at mahihinang kaluskos sa loob ng kanyang silid. Iniisip ni Nanay Amara noon na baka yabag lang iyon ng ligaw na hayop. Saglit na bumangon noon ang aking ina para uminom ng tubig. Bago pa ito tuluyang tumungo sa maliit nilang kusina, ay sinilip muna nito ang kanyang ama na mahimbing na natutulog sa kabilang kwarto dahil napagod din ito sa maghapong gawain sa taniman ng kanilang mga gulay. Nang mga panahong iyon ay malaking palayok ang nagsisilbing imbakan nila ng inuming tubig. Habang sumasalok si Nanay Amara ng iinumin niyang tubig ay muli niya nang narinig ang kaluskos sa kusina na halatang sinusundan siya nito. Dahil hindi naman matatakutin ng aking ina ay hinayaan na lang niya ito. Matapos uminom ni Nanay Amara ng tubig ay muli siyang bumalik sa kanyang silid upang mahiga. Habang nakahiga noon si Nanay Amara ay tila may kumukutkot sa kanyang dingding na parang binubutas ito. Kaya napatingin ito sa bandang bahaging yon at napagitla na lang si Nanay Amara nang masipat ng kanyang paningin ang matutulis na kuko na tumatagos sa dingding at lumilikha ito ng butas. Matapos mabutas ang dingding ay muling hinugot ng nilalang ang matutulis nitong kuko at doon na nasilayan ni Nanay Amara ang mapulang mata na sumisilip sa ginawa nitong butas. Subalit imbis na matakot noon ang aking ina ay dinampot nito ang kanyang bakya at malakas itong binato sa dingding kung saan sumisilip ang nasabing nilalang. Matapos itong masapol ng bakya ay naramdaman ni Nanay Amara na parang umalis na ito dahil naririnig niya ang mga yabag na papalayo na ito sa kanilang tahanan. Nung tuluyang makaalis ang nasabing nilalang ay agad na lumapit si Nanay Amara sa butas na nilikha ng aswang upang takpan ito ng basahan.
Matapos niya itong tapalan ay muli itong bumalik sa kanyang higaan. Habang nakahiga noon ang aking ina ay malalim nitong iniisip kung sino ang naglakas na loob na silipin siya. Alam niya kasi sa kanyang sarili na hindi iyon magagawa ng kanyang mga kamag-anakan. At hindi rin sumagi sa isip niya si Father Solomon dahil hindi naman ito aswang. Sa malikot na kaisipan ni Nanay Amara ay hindi niya na namalayan ang pagbigat ng kanyang mga talukap. Hanggang sa napahikab na lang ito at unti-unting pumipikit ang mga mata na tuluyan nitong ikinatulog. Kinabukasan ay maagang muling nagising si Lolo Armando. Nakasanayan na nitong gumising kahit na madilim pa ang paligid. Kailangan din niyang tumungo sa kanilang latian para alamin ang kalagayan ng pananim upang tignan ang mga bunga dahil malapit na ang anihan. At madalas din itong tumungo sa tangkalan o kulungan ng mga hayop upang alamin ang kalagayan ng inahing baboy dahil malapit na itong manganak. Bago tumungo roon si Lolo Armando ay naisipan muna nitong magkape para mainitan ng kanyang humihilab na sikmura. Habang si Nanay Amara naman noon ay mahimbing pang natutulog. Habang nilalasap noon ni Lolo Armando ang bawat paghigop ng mainit na barakong kape ay napagitla ito dahil sa malakas na tawag ng kanyang pangalan at ilang mga katok na halatang may mahalaga itong nais sabihin. "Kapitang Lawin! Kapitan!" Malakas na tawag ng isang lalaki na halos hinihingal pa ito. Mabilis namang tumungo si Lolo Armando upang alamin ang pakay nito dahil may kadiliman pa noon ang paligid. Nang mabuksan ng kapitan ng dahon ng pinto, ay bumungad sa kanya ang hinihingal na binata na isa sa mga pamangkin nito. Halos hinihingal ito sa paghinga at pinagpapawisan ng husto ang noo. Tinanong ni Lolo Armando kung ano ang sasabihin nito dahil parang natatakot ito sa nais niyang sabihin sa kapitan. Alam kasi nito na magagalit si Lolo Armando sa ilalahad nito dahil masamang balita ang kanyang ipaparating. Kapitan, ang ilang mga halagang hayop natin ay patay na. Halos wasak ang kanilang mga sikmura at lasog-lasog ang mga katawan. Pinutulan din ito ng mga ulo at nakasabit lahat sa kulungan. Tingin ko, Kapitan, ay may umaaklas sa ating pagbabago dahil halatang nilantakan ito at nawawala ang mga lamang loob. Kabadong sambit noon ng pamangkin ni Lolo Armando at pinaghihinalaan nito na kauri nila ang may gawa. Halos namulan noon ang mukha ni Lolo Armando sa labis na galit. Naibato pa nga nito ang hawak niyang tasa sa sahig na ikinabasag nito. Mabilis tumungo si Lolo Armando sa kulungan para tignan ng mga patay nilang alagang baboy na inalagaan nila ng husto hanggang sa maparami nila ito. Nang makarating si Lolo Armando sa nasabing kulungan, ay naroon na rin ang ibang matatanda upang tignan ang kahindik-hindik na sitwasyon. Napamura noon si Kapitan sa kanyang mga kamag-anakan nang makita nito ang kalunos-lunos na sinapit ng mga alaga nilang hayop. Pati ang unang inahing baboy na binili nila sa bayan na malapit ng manganak ay halos wasak ang katawan at wala na rin sa loob ng sinapupunan nito ang kanyang mga anak. Nakasabit din ang pugot na ulo nito sa isang kahoy na tinalian pa ng alambre. Pati ang ilang biik ay hindi pinalampas. Subalit hindi naman lahat namatay at may ilan pang natitirang baboy. Isang nakakabinging sigaw ang pinakawalan ni Lolo Armando dahil hindi na nito napigilan ang sarili sa labis na galit. Sinuntok pa nga nito ang bakod ng kulungan kaya't nabali ito. Kahit na punong-puno ng galit noon ang puso ni Lolo Armando ay hindi niya pinagbintangan ang kanyang kamag-anakan sapagkat alam niya na hindi nila ito magagawa. Lahat sila'y nagpakahirap na alagaan at paramihin ang mga baboy. Tugo at pawis ang ipinunla nila para maalagaan lang nila ito ng maayos.
ang mga hayop. Kaya imposible na magagawa iyon ng kanyang mga kalahi. Nang sumikat na ang araw, ay pinagtulungan nilang kunin ang mga bangkay ng alaga nilang mga baboy at ibinaon nila ito sa lupa. Malapit lang sa kanilang taniman. Dahil magsisilbi din itong pataba sa lupa. Nang mga oras na iyon ay hindi pa rin lumalabas si Father Solomon sa kanyang kubol. 3 araw na ito na palaging tanghali na kung gumising. Matapos nilang mailibing ang mga lasog-lasog na katawan ng mga alaga nilang baboy, ay nililinis naman ng ilang kababaihan ang nagkalat na dugo sa kulungan. Pinaliguan din nila ang mga natitira nilang alagang hayop. Bukas na rin ang araw ng kanilang kapistahan, kaya't isinantabi muna nila ang pagtatanim at pagbubungkal ng lupa para palawakin ang taniman nilang kamote. Lumipas ang ilang sandali, ay nagising na rin si Nanay Amara at tumungo ito sa harap ng kapilya para kumain ng agahan kasama si Amalia, sapagkat doon isinasagawa ang pagluluto. Habang kumakain ng agahan ng 2 magandang dilag, ay nabanggit ng matandang babae ang nangyari tungkol sa mga alaga nilang hayop na labis na ikinabigla ni na Amalia at Nanay Amara. Dahil sa sinabi ng matandang babae, ay naisip noon ng aking ina na may kinalaman ng nilalang na sumilip sa kanyang silid kagabi. Subalit hindi muna binanggit ni Nanay Amara ang tungkol sa nangyari kagabi sa matanda, sapagkat kay Lolo Armando lang nais niya itong sabihin. Sige Amara, Amalia, maiwan ko muna kayo dyan at ihahatid ko muna itong pagkain kay Father Solomon. Pare ba talaga ang nadala dito ni Kapitan? Para kasing hindi ito pare kumilos. Alam niyo ba ang nangyari kay Lolita kahapon? Pinahatid ko lang sa kanya ang abito ng pare, tapos hindi na ito nakabalik agad. Kaya sinabi ko ito sa kanyang ina. At nang puntahan ito ng ina ni Lolita, ay nakasarado ang pinto at ilang segundo pa bago binuksan ng pare ang pinto. Sabi ng matandang babae sa 2 dalaga na naguguluhan din sa pagkatao ni Father Solomon, at nagawa pa nitong ilahad ang nangyari kahapon kay Lolita bago tuluyang umalis para ihatid ang pagkain ng pare. Nang makaalis ang matandang babae, ay naisipan noon ni na Amalia at Nanay Amara na puntahan si Lolita matapos nilang mag-almusal. Dalaginding na kasi ito kaya siguro'y natipuhan din ito ni Father Solomon noon. Matapos nilang mag-agahan ay agad silang tumungo sa tahanan ni Lolita. Kahapon pa kasi napapansin ni Nanay Amara na hindi maganda ang pakiramdam nito. Nang makarating sila sa tahanan ni Lolita, ay nadatnan nila ito na nakahiga sa kanyang silid habang nababalutan ng kanyang katawan ng manipis na lumang kumot. Wala din noon ang kanyang ina dahil tumulong ito sa paglilinis ng nagkalat na dugo sa kulungan ng baboy. Napansin din ni Nanay Amara at Amalia na wala itong ganang kumain dahil naroon sa tabi ng kanyang higaan ng pagkain nito at hindi pa nagagalaw. Mahinahon noon na kinausap ni Nanay Amara si Lolita kung ano ba ang nararamdaman nito at kung ano ang nangyari nung nasa loob siya ng kubol ni Father Solomon. Subalit na natiling tahimik ang dalaginding at tila nanginginig pa rin ito sa takot. Hinawakan ng aking ina ang noo nito, subalit hindi naman ito masyadong mainit, kaya pilit inalam ni Nanay Amara ang nangyari sa kanya. Lolita, ano ba talaga ang nangyari nung ihatid mo ang abito ni Father Solomon? Minolestya ka ba? May ginawa ba siya sa'yo na hindi maganda? Sige na, sabihin mo na sa akin. Huwag kang mag-alala. Hindi naman namin sasabihin sa iba. Mga tanong ni Nanay Amara at kinukumbinsi itong magsalita. Dahil malapit naman noon si Lolita kina Amalia at Nanay Amara, ay napilitan itong sabihin ng mga nangyari. Sinabi sa kanila ni Lolita
na plano siyang gahasain ni Father Solomon at halos sinubad na ang suot niyang salawal at binantaan siya nito na papatayin siya kasama ang kanyang mga magulang. Nung mga panahong iyon ay hindi naman alam ng pare na wala ng ama si Lolita dahil namatay ito bago pa man sila mapadpad sa Santa Elena. Nabanggit din ni Lolita na may mabangis na nilalang na umaaligid sa labas ng kanilang kubo kagabi. Kaya't palihim siyang sumilip sa butas ng dingding at doon niya nakita ang nilalang na iyon at kilala niya kung sino ito. Walang iba kundi si Father Solomon. Nakahubot-hubad daw ito at nanlilisik ang mapupulang mata. Matatalas ang ngipin at kuko at nangingitim ang balat. Alam din noon ni Lolita ang kanilang lahi, subalit hindi pa niya nakikita ang halimaw na kaanyuan ng kanilang angkan. Halos nagulantang noon sina Amalia at Nanay Amara sa mga sinabi ni Lolita. Hindi nila lubos maisip na isang uri din pala ito ng aswang. Niyakap noon ni Nanay Amara si Lolita at sinabihan na huwag nang matakot dahil sasamahan nila ito mamayang gabi sa kanyang pagtulog. Dahil sa nalaman nilang lihim na pagkatao ni Father Solomon ay naisipan ni Nanay Amara na sabihin ito kay Lolo Armando dahil alam niya na ito rin ang salarin sa pagkamatay ng mga alaga nilang hayop. Bago tuluyang magpaalam sina Amalia at Nanay Amara kay Lolita ay pinakain muna nila ito dahil namumutla na ito. Siguro'y hindi ito nakatulog ng maayos kagabi at labis pa ring natatakot sa ginawa ni Father Solomon na isa rin palang halimaw at ginagamit ang abito para itago ang tunay nitong pagkatao. Muling napanatag ang kalooban ni Lolita matapos itong damayan ng dalawang dalaga na malapit din sa kanya, lalo na't anak ng kapitan si Nanay Amara na siyang pinuno ng kanilang angkan. Subalit nakiusap si Nanay Amara kay Amalia na samahan na lang nito si Lolita sa kanyang silid dahil mag-isa lang ito. Pumayag naman si Amalia na labis na ikinatuwa ng dalagita. Nais kasing kausapin noon ni Nanay Amara si Lolo Armando ng masinsinan tungkol sa lihim na katauhan ni Father Solomon. Habang naglalakad si Nanay Amara patungo sa taniman ng mga gulay kung saan inilibing ang mga pinatay na baboy, ay napansin niya na abala na naman ang dalawang matandang babae sa pagtatalop ng mga gulay para sa pananghalian. Kalimitan kasi ay tumutulong sila Amalia sa pagluluto ng pangkalahatang pagkain. Nang malapit na si Nanay Amara sa kanilang taniman, ay natatanaw na niya si Lolo Armando na abala sa pamimitas ng mga gulay at prutas kasama ang matatanda para gamitin sa magaganap na kapistahan. Pansin naman noon ng aking ina ang lungkot sa mukha ni Lolo Armando dahil sa pagkamatay ng mga alaga nilang hayop. "Amang, pwede ba kitang makausap na tayong dalawa lang?" Bungad na sambit ni Nanay Amara kay Lolo Armando. Subalit tumanggi si Lolo noon at sinabihan si Nanay Amara na mamaya na lang sila mag-uusap dahil abala ito. Subalit inilapit ng aking ina ang kanyang bibig sa tenga ni Lolo Armando at binulungan ito sa nais nitong sabihin sapagkat may kinalaman ang kanyang ilalahad sa mga namatay na alaga nilang hayop. Alam kasi noon ng aking ina na malakas ang pandinig ng mga aswang, kaya pabulong niya itong sinabi kay Lolo at doon sila mag-uusap ng masinsinan sa kanilang tahanan. Nang araw na iyon ay inilahad nga ni Nanay Amara ang tunay na lihim na pagkatao ni Father Solomon at ito ang salarin sa pagkamatay ng mga alaga nilang mga hayop. Subalit mas umigting ang tenga ni Lolo Armando nang sabihin ng aking ina ang ginawa ng pare kay Lolita na muntik na siyang maghahasa. Dahil sa mga nalaman ni Lolo Armando ay palihim niyang pinulong ang kanyang kamag-anakan sa malayong bahagi ng kinatitirikan ng kubol ni Father Solomon.
Hindi naman kasi ito lumalabas ng kubol at palaging nasa loob ng kanyang tinutuluyan. Kinausap ni Lolo Armando ang kanyang mga kalahi na itutuloy pa rin nila ang pagmimisa ng pari kinabukasan. Subalit iyon na rin ang huling araw nito. Dahil hindi niya na ito paaabutin pa ng 1 linggo sa kanilang sityo. Ayaw kasing dungisan noon ni Lolo Armando ang kanilang mga kamay na muling pumatay ng tao o kauri man nila. Magmamaang-maangan na lang sila na hindi nila alam ang tunay na pagkatao ng pari. Subalit naguguluhan noon si Lolo Armando kung bakit hindi niya natunugan na isa pala itong halimaw. Naisip rin niya noon na baka isa itong mataas na uri ng aswang na kayang itago ang presensya. Matapos ang pagpupulong na iyon, ay doon na rin magaganap ang nakakatakot na kaganapan. Dahil malawak pala ang pandinig at pakiramdam ni Father Solomon. Dahil ng gabing iyon, ay isang pamilya ang nalagas sa aming angkan. Iniisip kasi noon ni Lolo Armando na wala namang mangyayaring trahedya kahit na alam na nila ang lihim na pagkatao ng pari. Dahil bukas na rin ang nakatalagang pagmimisa nito. Kinagabihan ng desperas ng kapistahan ay nagkaroon ng kaunting inuman kahit na may nangyayaring sigalot sa kanilang mga alaga. Kahit na nag-iinuman sila noon ay alalay lamang sila sa alak, habang si Father Solomon naman ay nakikisalamuha sa kanila. Nung gabing iyon ay may plano na pala si Father Solomon na maghasik ng lagim sa sityo ni Lolo Armando. Alam na rin pala ng pari ng gabing iyon ang tunay na pagkatao ng mga naninirahan doon. Sabi ni Ina sa akin nung bago naganap ang malagim na insidente ay naroon sila sa tahanan ni Lolita at sinasamahan nila ito dahil nangako sila sa dalagita. Habang nag-iinuman noon sila Lolo Armando ay nagpaalam si Father Solomon na may kukunin lang ito sa kanyang kubol. Doon pa lang ay nagdududa na si Lolo sa ikinikilos ng pari. Kaya't binalaan nito ang kanyang mga kalahi na maging alerto sila dahil kakaiba ang mga titig noon ng pari sa kanila na parang nais silang paslangin. Lumipas pa ang ilang minuto ay hindi pa rin nakakabalik si Father Solomon. Kaya't inutusan ni Lolo Armando ang isa nitong kasamahan na tumungo malapit sa kubol upang magmasid. Subalit ilang sandali pa ay isang pugot na ulo ang tumilapon sa kanilang mesang pinag-iinuman. At ito ang ulo ng inutusan ni Lolo Armando na magmasid sa pari. Halos nagimbal noon si Lolo Armando sa kanyang nasaksihan kahit na isa siyang pinuno ng kanilang angkan. Dahil nakakakilabot ang itsura ni Father Solomon. Nakahubot-hubad ito sa kanilang harapan habang suot ang medalyon. Nakasuot din ito ng pinatuyong balat ng tao na ginawa nitong maskara. Subalit alam noon ni Lolo Armando na ganap na itong aswang dahil sa maitim nitong balat na may matatalas na kuko habang hawak nito ang mahabang machete. Kapitan Lawin, alam kong mahihirapan akong labanan kayo gamit ang aking matatalas na kuko at ngipin. Subalit sa hawak kong machete ay kaya ko kayong ubusin. Kahit na magbagong anyo pa kayo bilang mga aswang, isa lang kayong mababang uri ng lahi. Matapang na sambit ni Father Solomon kay Lolo Armando. Sino ka bang talaga? Alam mo na pala ang lihim naming tinatago. Usisang tanong ni Lolo Armando para alamin ang tunay na katauhan ni Father Solomon. Sino ako? Nahihibang ka ba, Kapitan? Matapos kong sabihin sa iyo ang aking pangalan, ay tatanungin mo ako kung sino ako. Ako si Solomon, ang manlalakbay na pastor upang maghasik ng lagim sa bawat baryong pinupuntahan ko. Isa akong pastor na kulto na sumasamba kay Satanas. Isang maharlikang aswang na may mataas na antas.
Alam mo ba, Kapitan, bago tayo nagkakilala sa labas ng parokya, ay pinaslang ko noon ang pari at ilang sakristan na naninilbihan sa parokya. Iyon ang aking misyon, ang puksain ang naninilbihan sa bathala. Bago pa man ako makaapak sa inyong sityo, ay alam ko na ang inyong mga lahi. Mga taksil kayo sa ating sinasambang Diyos ng kadiliman, kaya tatapusin ko na kayong lahat. Pagwaksi ng tunay na katauhan ni Father Solomon kay Lolo Armando. Matapos iyon sabihin ni Father Solomon, ay inatake nito ang ilang kasamahan ni Lolo Armando. Wala sila noon kalaban-laban dahil wala silang mga hawak na sandata. Kahit na magpalit sila ng anyo bilang mga aswang, ay mapupuksa pa rin sila ni Father Solomon. Halos ng gabing yon ay 3 na ang binawian ng buhay. Kabilang na ang isang babae na asawa ng unang pinaslang ni Father Solomon. Dahil sa galit ni Lolo Armando at mga kalahi nito, ay wala silang nagawa kundi magpalit anyo bilang dambuhalang itim na aso. Pati ang matatandang babae ay nag-anyong aswang na rin upang labanan ng mabangis na huwad na paring aswang. Subalit lahat sila ay sugatan at hindi man lang magawang galusan si Father Solomon. At dahil si Lolo Armando ang namumuno sa angkan, ay pinilit nitong makipaglaban kahit nasugatan ito upang protektahan ang kanyang sinasakupan. Nasaksihan noon ni Nanay Amara, Amalia, Lolita at ilang mga bata ang bagsik ni Father Solomon. Halos nagkumpulan ng mga bata sa isang sulok malapit sa kinaroroonan ng aking ina. Hanggang isang kalahi na naman ni Lolo Armando ang nagbuwis ng buhay para ialay nito ang buhay sa kapitan. Dahil akmang tatapusin na sana ni Father Solomon ang buhay ni Lolo Armando, ay sinalakay ng isang kalahi nito ang pari. Kaya't sa katawan niya bumao ng matalas na machete. Dahil sa malagim na nangyaring yon, ay tumungo si Nanay Amara sa kusina ng tahanan ni Lolita para humanap ng matalas na patalim na pwede nitong sandata. Plano din kasi noon ni Inay na labanan ng mabangis na nilalang. Hindi naman nabigo si Nanay Amara dahil isang matalas na kutsilyo ang kanyang nakita at tinago niya ito sa kanyang likuran. Alam niyang nahuhumaling sa kanya ang pari, kaya't lilinlangin niya ito. Dagling lumabas si Nanay Amara para harapin ang kalaban. Subalit pinagilan siya ni Amalia, ngunit desidido na noon si Inay na harapin ang huwad na pari para paslangin ito sa naisip niyang paraan. Hanggang sa tuluyan na ngang iniangat ni Father Solomon ang kanyang machete para putulan ng ulo si Lolo Armando. Doon na sumigaw si Nanay Amara na wag daw papatayin ng kanyang ama. Kaya't natigilan noon si Father Solomon at naibaling ang atensyon sa aking ina. Nagmakaawa si Nanay Amara na wag patayin ang kanyang ama. Amara, lumapit ka sa akin at lumuhod sa aking harapan. Magmakaawa ka sa akin nang hindi ko patayin ang iyong hangal na ama. Subalit may kapalit yon. Magiging akin ka at isasama kita sa aking pagbabalik sa aking pinagmulan upang gawing kabiyak. Sabi noon ni Father Solomon kay Nanay Amara bilang kasunduan. Pinigilan noon ni Lolo Armando ang aking ina, subalit hindi ito nakinig. Marahan na naglakad si Nanay Amara papalapit sa pari at malugod itong lumuhod para hilingin dito na wag kitilin ang buhay ni Lolo Armando at isusumpa niya na sasama siya kay Father Solomon para gawing asawa. Dahil sa mga katagang binitawan ni Nanay Amara, ay naniwala naman ang huwad na paring aswang at tuluyan itong nalinlang ng aking ina. Muling tumayo si Nanay Amara at hinawakan ni Father Solomon ang kanyang mga kamay upang tumungo sa kanyang kubol. Kampante na rin noon si Father Solomon dahil hindi na rin siya kayang labanan ng matatanda
dahil lahat sila ay sugatan. Nang makarating si Nanay Amara sa loob ng kubol ng pari, ay muling nanumbalik ang dating anyo ni Father Solomon bilang isang tao. Hinubad nito ang suot nitong maskara at sinimulang haplusin ang katawan ng aking ina na batid noon ni Nanay Amara ang nais gawin sa kanya ng pari. Hanggang sa sinimulan na nga ni Father Solomon ang balak nito. Hinalikan ng pari ang aking ina pati kung saan saang parte ng katawan. Dahil bukod sa pagkaaswang nito ay manyakis din ito. At habang hinahalikan ng aking ina ay palihim naman niyang hinugot ang patalim sa kanyang likuran. Hanggang sa tuluyan na nga itong nahugot ni Nanay Amara at agad na binaon sa likuran ni Father Solomon malapit sa puso. Dahil sa ginawa ng aking ina ay umatungal ng malakas ang pari at muling bumabalik sa dating anyo bilang mabangis na aswang. Itinulak nito ang aking ina ng malakas kaya't tumilapon ito sa katre. Agad namang nasipat ng aking ina ang isang baligtad na krus na matulis ang dulo sa kanyang tabi. Kaya dinampot niya ito at muling sinugod si Father Solomon. Malaya niyang itinarak sa puso ng pari ang baligtad na krus kaya muli itong umangil ng malakas. Dalawang matulis na bagay ang nakabaon noon sa katawan ni Father Solomon. Pilit namang hinuhugot ng pari ang nakabaon sa kanyang likuran at dibdib, kaya't sinamantala ni Nanay Amara ang pagkakataon. Mabilis niyang kinuha ang sandata nitong machete at walang habas na paulit-ulit niya itong tinaga. Halos sumirit ang maitim na dugo ni Father Solomon sa malalaki nitong sugat. Tumilamsik din noon ang sariwang dugo ng pari sa katawan ni Nanay Amara. Dahil sa maraming sugat at pinsalang natamo ng pari, ay tuluyan itong nanghihina at hindi pa rin ito nahuhugot ang nakabaong patalim sa kanyang katawan. Napaluhod noon si Father Solomon habang umaagos ang masaganang dugo sa lupa. Hanggang sa tuluyan ng tapusin ni Nanay Amara ang buhay nito. Pinugutan ito ng ulo na tuluyan na ikinasawi ni Father Solomon. Nang mapaslang ng aking ina ang mabangis na nilalang na nagkasik ng lagim sa kanilang sityo, ay kinuha nito ang ulo ng pari at tuluyan lumabas ng kubol. Nasa kaliwang kamay niya ang pugot na ulo ni Father Solomon at nananatiling hawak naman sa kanang kamay niya ang machete na tumapos sa buhay ng paring aswang. Halos namatay si Father Solomon sa mismong sarili nitong sandata. Sinalubong naman ni Amalia si Nanay Amara para daluhan ito. Halos nakaramdam noon ng kaginhawaan ng matatanda, lalo na si Lolo Armando, nang makita nila ang pugot na ulo ng pari. Matapos mapaslang ng aking ina ang paring naggasik ng lagim sa kanilang sityo, ay inilibing nila sa lupa ang mga bangkay na kalahi nilang nasawi at sinunog naman nila ang katawan at pugot na ulo ni Father Solomon. Naging bangungot noon sa kanila ang desperas ng kapistahan. Subalit lubos naman silang nagpapasalamat sa katapangan ni Nanay Amara dahil nalupig nito ang nagbigay salot sa kanilang sinasakupan. At sa muling pagsapit ng umaga ay naging malungkot ang araw ng kapistahan dahil may ilang tao na nalagas sa kanilang angkan. Sa mga lumipas pang mga taon, ay unti-unti na ring nakalimutan ni Lolo Armando at kanyang mga kalahi ang dilubyong ginawa ni Father Solomon. Nagpaalam na rin noon si Nanay Amara na tutungo sa lungsod ng Maynila para makipagsapalaran kasama si Amalia. At doon na rin nakilala ni Inay ang lalaking nagpatibok sa kanyang puso. At ito nga ang aking ama. Nang gumanda ang buhay ni Nanay Amara sa piling ng aking ama, ay kinuha nito si Lolo Armando sa Santa Elena para doon na rin manirahan kasama niya. Subalit may mga panahon din na dumadalaw si Lolo Armando sa kanilang sityo para kamustahin ang mga kamag-anakan niya na kung saan doon na rin nagbago ang kanilang pananaw sa buhay. Subalit nang pumanaw noon si Lolo, ay doon na rin naikwento ni Inay sa akin ang karanasan nila ni Lolo Armando
sa mabangis na paring aswang. At nang bawian ng buhay ang aking mga magulang, ay si Tia Amalia ang tumayo bilang pangalawa kong magulang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Nahango sa tunay na karanasan ni Lolo Armando at ang butihin kong ina. Alam kong masaya si Nanay Amara sa kabilang buhay sapagkat makakasama niya doon ang pinakamamahal niyang ama. At balang araw ay magkikita rin kami ng aking mga magulang sa kabilang buhay pag ako'y pumanaw na. Lubos po akong nagpapasalamat sa inyo, Kuya Chris, dahil naibahagi mo ang aking istorya sa inyong programa. Sana'y marami pa kayong mga kwento na maibabahagi sa inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.